Lagi naman tao. Tayo, break kayo. Kanya ma po. Sumisam. Wow! Ano pa yung dagat banar dito? Pisti sa banang Andresen, nagado nga pagtambayan na, dito'y pay. Office sa banan. Kaya nagbanar na mga takki dito. Pisti sa banang, nagado nga pagipurwa ka na, dito'y pay. Sige, ulitin pay sa puligatang katakain. Oh no! Nohon. Ni, inulit naman eh. Naluko ka talaga. Andres matatoy. Oo. Andres, pinyatakang ka na. Takke kayak mau. Siya,